masasanay at masasanay ka din sa homesick hanggang sa magiging independent ka na. So, kaya mo nang mag-isa. So, hello guys! Welcome back sa aking YouTube channel. This is Black One TV. So, kung bago ka pa lang sa YouTube channel ko, please hit the subscribe button and paki-hit na din ang notification bell para magiging updated ka sa lahat ng videos na aking gagawin. Ngayon is pangatlong araw ko na dito sa cruise ship. So, this is my first three days experience sa cruise ship. So, gagawa lang ako ng content about my experience kasi ni-request ni Ivy Joy, ay ni Ivy Rose pala na kung pwede ba daw gawin kong content yung first time experience ko sa barko tulad ng experience ko kung nahihilo ba, nakakahilo ba daw pag nasa cruise ship ka or pag nakasakay ka sa cruise ship, maaari ka bang mahilo. Yung pangalawang question niya naman is malalakas ba daw yung mga alon, malalaki ba daw yung alon na gumagalaw talaga yung barko. And yung pangatlo, paano ba daw i-overcome yung homesick or kung na-homesick ba daw pag nasa cruise ship ka. So, yun. First 3 days experience sa cruise ship. So, ngayon nasa loob ako ng cruise ship and naka-quarantine ako for 5 days. So, yung sagot sa first question ni Ivy Rose, kung ano ba daw yung na-experience ko, nahilo ba daw ako nung pagkasakay ko sa barko, yung sagot ko is hindi. Hindi naman ako nahilo kasi medyo sanay na nga ako sa barko kasi doon sa amin, parati naman ako sumasakay ng barko. Pero iba yung pag sa cruise ship na kasi minsan malalakas talaga yung alon. So, hindi so far sa 3 days na experience ko sa cruise ship, hindi pa naman ako nahihilo. Normal na gumagalaw yung barko kasi nasa tubig yung barko, siyempre gumagalaw talaga yan, but hindi pa ako nahihilo. So sana hindi dumating yung point na mahilo pa ako. So yung mga questions kasi ni Ivy Rose, more on ito yung seasickness. So hindi ko para naranasan yung seasickness, yung nasusuka ka, nahihilo ka kasi sobrang lakas ng alon. So far hindi ko pa naranasan yan and hopefully hindi ko maranasan yan. So yung pangalawang questions niya, yung question niya is kung malalaki o malalakas ba na yung alon. So bumiyahe kami from yung joining port ko kasi is sa Kotor, Montenegro. So pagdating ng hagabi 6 PM, bumiyahe na yung barko papuntang Croatia. So kahapon nasa Croatia kami. So far di ko naramdaman yung alon, tiningnan ko sa labas. So hindi ko naman naranasan yung nakita yung malalaki talagang alon na yung rough sea. So depende siguro sa lugar kung saan or depende sa panahon kung saan yung mga malalaking alon. So for me, sa personal experience ko, hindi ko talaga siya naranasan. So masasabi kong hindi malalakas yung alon na dinadaanan ng barko namin ngayon. So yun. And hopefully din hindi ko maranasan yung mga malalaking alon, so para hindi tayo mahilo. Advice ko lang pala, suggest ko lang sa mga hindi sanay sumakay sa cruise, sa mga barko, sa cruise ship, hindi pa sanay at yung mahihilohin, yung madaling mahilo, madaling masuka, I suggest na bumili kayo ng gamot sa hilo, yung Bonamin. So before kayo mag-join, before kayo umalis ng Pilipinas, bumili na kayo nun para in case pagdating nyo sa barko at naranasan nyo yung seasickness, yung mahihilo ka, masusuka ka, at least may gamot ka. So before ka sumakay sa barko, uminom ka na nun para at least na-absorb na ng katawan mo yung gamot. So yun sa pangatlong question niya naman, yung homesick, paano nga balabanan yung homesick. So, tanong niya sa akin kung na-homesick pa ba daw ako. So, sa akin kasi, sa aking karanasan, since nung nag-aral ako ng college, independent na ako kasi nasa Zamboanga ako nag-aaral nun. Mag-isa ko lang, nandun sa Zamboanga yung boarding house ko and yung pamilya ko nasa Basilan. So, from college, naging independent na ako. Sinanay ko na yung sarili ko na mag-isa. Tapos nakaka-uwi lang ako every
semestral break or December, mga ganon. Pag mga wala pasok, tulad ng mga yung mga palaro, wala man di man ako sumasali sa mga ganyan, so nakakauwi ako. So tapos nung pag nakapagtrabaho din ako sa Manila for 2 years, ako lang din mag-isa. Mag-isa kong sineselebrate yung birthday ko, mag-isa kong sineselebrate yung Christmas, yung New Year. So nasa hanggang sa nasanay na lang akong ganun. So lalo na nung nasa Dubai na ako, 2 years din ako nasa Dubai, so yung homesick, parang nasanay na ako. Pero hindi naman ibig sabihin din natin na mi-miss yung pamilya natin. Siyempre mahal natin yung pamilya natin, siyempre meron pa din, nami-miss mo pa din sila, pero kaya mo nang labanan. So kung ikaw ay first time mawalay sa pamilya mo, first time mong malayo sa kanila, hindi mo sila makakasama, tulad sa pagbabarko, hindi mo na sila makakasama, so I suggest bago ka sumampa sa barko, mag-download ka na ng mga movies, na maraming movies, para pagdating mo sa barko, malalabanan mo yung homesickness. Para manood ka na lang ng movies, or para matuon yung attention mo sa panonood ng movies, di ba? Hindi mo sila maiisip. Sa una lang naman yan, sa unang mga first week, second week, ganyan, hanggang sa masanay ka na na mag-isa, malayo yung pamilya mo. Meron naman kasing paraan para makontak sila, may WhatsApp naman, may mga cruise ship na may libre internet, so makapag-video call pa din kayo. So masasanay at masasanay ka din sa homesick hanggang sa magiging independent ka na, so kaya mo nang mag-isa. Paano paglaban sa homesick? So kunwari paglalabas, pagkatapos na yung quarantine ko, sa ako, pagkatapos na yung quarantine ko, lalabas na ako, siyempre makikipag-socialize ka. So para malabanan mo yung homesick mo, makipag-socialize ka sa mga katrabaho mo dito, sa mga kasama mo. So makipag-usap ka, pumunta ka sa crew bar, or lumabas ka ng barko, gumala ka sa labas, para at least ma-divert yung attention mo ba, hindi yung nakafocus lang sa pag-isip, sana nandito yung pamilya ko, sana nandito yung parents ko, hindi. Makipag-socialize ka, makipagkaibigan ka sa labas, sa mga katrabaho mo, para ma-divert naman yung attention mo. So ganun yung mga pwede mong gawin para malabanan mo yung homesickness. And syempre, huwag mong kalimutang magdasal. Magdasal lang na sana kayanin mo, malalampasan mo din. So andyan naman si Pro Palate, di naman tayo pinapabayaan yan. So yun lang siguro for today's video. Sana nasagot ko yung questions mo, Ivy Rose. And sana sa mga nagbabalak mag-cruise ship dyan, or sa mga first time nasasamba, makatulong tong video na to, para at least may information na kayo na nakuha. Kasi first time ko dito, ko lang i-shout out si Rosel, one of my subscriber. Ngayon nag-requirements na siya, kasi natanggap na siya sa isang cruise ship company, which is company ko din. So good luck sa iyo, and God bless. So sunod, gusto ko din i-shout out si Rimuel, one of my subscriber din. Kakatapos lang niyang mag-interview last week ata sa Holland American naman, and good news, nakapasa siya, and for sure ngayon nagre-requirements na din siya. So shout out sa inyo, God bless, and sana balang araw magkita tayo sa isang port. Kung nagustuhan niyo yung video ko, please guys, paki-subscribe naman ang YouTube channel ko, pakit ng subscribe button and ng notification bell, para updated kayo sa lahat ng mga videos na aking gagawin. So yun lang siguro for today's video. Maraming salamat sa panonood. So this is Black Pong TV saying goodbye. Bye bye.